Good morning everyone. Si Bablo Saeng, good morning. Si Bablo Saeng. Good morning. Ayan, I have a wonderful day. Happy Sunday. Ayan, good morning Ma'am Rose Tasty. Thank you so much for coming, Ma'am Rose Tasty. Good morning everyone. Napag-thumbs up naman ako. Thumbs up muna tayo. Thumbs up muna tayo. Thumbs up muna. Ang ingay naman. Ayan, good morning sa 11 viewers. Thank you so much for coming, guys. Ayan, good morning, good morning. Ayan, good morning, Ma'am Rose Tasty. Ayan, ang aga na namang nabubulol. Kagigising lang. Ayan, pin ko si Ma'am Rose Tasty. Ayan, maraming salamat, Ma'am Rose Tasty. Good morning. Happy weekend, guys. Happy Sunday. Ayan, good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Good morning sa 8 viewers ko. Thank you so much for coming. Happy Sunday. Ito, mag-mute muna ako. Ayan, good morning Sisi Koy. Ayan, mag-mute muna ako sandali at nag-iingayan na naman yung mga aso ko. Mag-mute muna ako saglit Sisi Koy ha.
Yan, maraming salamat sa iyo diyan, Sisi Koy Gina. Thank you so much. Ayan, mag-mute lang ako, Sisi Koy, ha, kasi magwawalis ako. Ayan, good morning sa inyong dalawa ni Ma'am Rose Tasty.
Ayan, maraming salamat Sisikoy dyan, Sisikoy ha. Dana kita nasarapan may gitim mas roast tasty. Ayan. Welcome, Ma'am Roast Tasty from G-Shop. Ayan. Guys, thank you so much sa 16 viewers kung nandyan. Maraming salamat. Yan, nag-mute lang ako kasi nagwalis. Sisikoy Gina, maraming salamat sa iyo dyan. Sisikoy Gina.
Ayan, good morning guys. Good morning. Nako, dami ko palang bisita. Sorry guys. Ayan, Sir Menki, good morning. Ayan, happy weekend, Sir Minky. Happy Sunday. Ma'am Rose Tasty, happy Sunday. Thank you so much. Ayan, sorry guys ha. Nagwawalis kasi. Ayan, maraming salamat. Ayan, sa 19 viewers, good morning. Ayan, si Pamilya, Tiana, Brazil. Ayan, good morning. Natin ang jacket. Ayan. Pamilya, ayan, I give you moderator. Ayan, maraming salamat sa lahat. 20 viewers, thank you so much. Good morning, good morning. Si Pamilya, good morning. Ayan, laki na ng bahay din niya, oh. Halos road to 5K na rin si Sikoy, si Pamilya. Yan, good morning sa 21 viewers guys. Maraming salamat. Thank you so much sa full support sa aking channel. Sa mga silent viewers, thank you so much. Ayan, nabubulol ako umaga. Ano ba naman tong dila na to? Sisikoy, ba't ba ganito yung dila nito? Ayan, good morning pamilya Corentiana. Tama ba 'yung basa ko? Tama ba? Ayan. Good morning. Ayan, mega love shout 22 viewers. Ayan, di ba siya maingay? Naglagay ako ng electric fan. Good morning, Sir Minky. Ayan, mega love shout out, Sir Minky. Ayan, mag-mute lang muna ako ulit guys ha. Sorry talaga guys, medyo busy sa umaga. Sir Minky, good morning, Sir Minky. Thank you so much for coming, Sir Minky. And Ma'am Rose Tasty, good morning to you. Mega love shout out. Happy Sunday, happy weekend. At Sisikoy Gina, thank you so much sa iyo dyan, Sisikoy. Sa walang sawang suporta sa akin, Sisikoy. Maraming salamat.
Ayan, good morning kay Careless Islander. Ayan, good morning guys. Ayan, Sir Alex, maraming salamat Sir Alex. Si Kuya Gina, thank you so much talaga si Kuya Gina sa walang sawang suporta sa akin. Ayan, maraming salamat Sisi Koy. Love, love, love si Koy. Sisi Koy, good morning sa'yo. Kape tayo Sisi Koy. Yan, maraming salamat sa iyo dyan. Nagmumute ako kasi busy-busyhan ako, dami kong ginagawa. Baka mamaya makahagip ng ano yung aking live. Kung ano-ano yung mga nag-iingay sa paligid. Kaya minumute ko. Ayan, happy Sunday guys. Ayan, happy Sunday Sir Alex. Yan, good morning. Ako din si Sikoy eh. Kaya lang habang ano ay nagwawalis, nagliligpit. Alam mo naman Sunday today. Hindi na nga ako nakapaglaba. Ayan, good morning sa lahat. From Yen. Ayan, Bunso, good morning sa iyo. Dapat nga maglalaba kami. Hindi nakapaglaba bukas na lang. Oo, marami kong ginagawa. Si Sikoy, magdidilig pa ako ng mga halaman ko. Ayan, oh, mga umiiyak na yung aking mga halaman. Di pa ako nakapagdilig. Kaya iwan ko muna kayo ha. Bisibisihan lang si ako ngayon pagka umaga. Ayan. Balik ako uli maya-mayang konti.
Ayan guys, maraming salamat. Magpapaalam na ako. Mag-end na ako. Sisi Kuy Gina, thank you so much. Holograph. Ayan, Sir Minky, Toy, thank you so much. Thank you. Then si Sir Muti, Netflix. Ayan, thank you so much guys. Mag-end na muna ako. Maraming salamat. Ayan, Sisi Kuy Gina, thank you. Bye-bye guys, and God bless. Ayan, Sisi Kuy Gina. Maraming salamat sa inyo guys. Ayan, thank you. Sir Minky Toy, thank you so much. Ayan, bye-bye na, bye-bye.